Isa po mapagpalang panunod sa inyo mga kaibigan at mga kapatid. Kinagagala ko po na patuloy kayong makasama sa ating ginagawang pag-aaral ng salita ng ating Panginoong Diyos sa dyang napakabilis ng panahon at tayo po ngayon ay nagsisimula ng isang panibagong leksyon, isang panibagong pag-aaral na kung saan ay ating tutuklasin ang mga magagandang turo mula sa salita ng ating Panginoong Diyos, specifically in the book of Psalms. Grabe, mga kibin, mga patid, itong pag-aaralan natin, nawa, makatulong para ma-appreciate natin. Kasi alam naman natin, itong Psalms, ano, o dun po sa mga hindi nakakaalam, itong Psalms ay napakahabang aklat sa banal na kasulatan. Napakaraming chapters, at minsan marami po sa pagbabasa nito ay parang tinatamad. Ano po? Kaya po nawa po ay sa pag-aaral nating ito ay makatulong itong ating gagawing pag-aaral. Nung nakaraan, pinag-usapan po natin kung paanong tayo ay makikilahok sa gawain ng ating Panginoong Diyos. Kung paanong ang mission is in reality God's mission at tayo po ay nagjujoin join lamang sa misyon ng ating Panginoong Diyos. We are not creating our own mission. We are simply joining God in His mission of making Himself known. Para nang sa ganun, tayong lahat, ang mga tao sa ating paligid ay makakilala sa Kanya na pinagmumulan ng pag-asa, pinagmumulan ng pagmamahal, pinagmumulan ng kapayapaan. At sa pagkakataon pong ito, titignan po natin itong aklat na ito at aalamin natin kung paanong ito ay makakatulong sa ating praktikal na mga buhay. Ang ulitin ko po ang pag-uusapan po natin ay aklat ng Sams at ang ating pong pamagat o ang pag-aaral natin ngayon ay pinamagatan po nating How to Read the Sams. Samahan niyo po ako sa ating gagawing pag-aaral na ito. Ako po si Pastor John Alexis Mercado at patuloy po kayong sumusubaybay sa paglilingkod na ipinagkakalob po sa inyo ng 3 Points Ministries na napapanood din naman sa Hope Channel Philippines. Gusto ko rin po kayong batiin, kayo pong lahat, ng isang maligayang panibagong taon sa biyaya ng ating Panginoong Diyos. Truly, He has been so good, so gracious, so loving para sa bawat isa sa atin And that's the reason why meron tayo ngayong muling pagkakataon. Well, in reality, ano, hindi naman talaga we don't need to wait for a year before we say that there's a new opportunity because every day is an opportunity. Every day is a new beginning. At lalo na kung tumanggap tayo sa ating Panginoon Yesu so so it's a new beginning in Christ. Amen? At sa pagkakataon pong ito, sa pagsisimula ng panibagong taon, Purihin natin ang ating Panginoong Diyos sapagkat tayo po ay may pag-aaral na gagawin. Grabe, hindi natitigil ang pag-aaral ng salita ng ating Panginoong Diyos. Ilang taon man ang lumipas, ilang selebrasyon o kung ano paman, huwag sana nating kakaligtaan na basahin ang salita ng ating Panginoong Diyos. Kaya naman mga mabati mabatid, napaganda na sa itong taon na ito, papag-aralan natin, babasahin natin, alamin natin ang mabuting balita, ang salita ng ating Panginoong Diyos. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, iniingatan, ginagabayan ng ating Panginoong Diyos. Sana po ay wala pong napahamak o wala man pong manang may sakit sa inyo. Although, alam nyo, ang inyo pong lingkod parang ano pa rin, parang apektado pa rin. No? After po nung ating mga nakaraang mga trip sa mga maiinit at pagkatapos napakalamig na mga lugar, ay talagang parang hanggang ngayon eh, Affected pa rin tayo, kaya parang medyo yung salita natin ay medyo iba pa rin. Ganun pa man, ang gawain ay magpapatuloy. At sa pagpapatuloy nitong gawain na ito, ay patuloy ko po kayong hinihilingan na pakisuportahan ang gawain ito sa pamagitan po ng pag-like, pag-subscribe, pag, -like, pag, pag notification bell, pag-follow ng ating page, o na sa ganun. Ito po ay may benefits din sa inyo dahil ito po ay magiging tahilan para na sa ganun manotify kayo ng mga social media na inyong ginagamit sa tuwing sumusubaybay po kayo o sa tuwing meron po kaming panibagong video na ginagawa. At kung kayo naman ay lagi na namin kasama tulad po ng amin laging ginagawa, nanya namin kayo to share the video. Paki-click niyo yung share button, i-share nyo sa mga kaibigan ninyo, mga mahal niyo sa buhay. Kung ayaw niyo naman ay ay kunin niyo po yung link. Ano ko ayaw niyo ma-show yan sa timeline niyo, kunin niyo yung link, i-send din niyo doon sa mga kaibigan niyo through message, through WhatsApp, ano po sa pamamagitan niyan ay they will be directed to this video sapagkat ang pag-uusapan natin napaka-practical, napaka-ganda. At again, I want to take this opportunity to say thank you very much. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pananalangin at pagtangkilik at pagsuporta sa ating ginagawang paglilingkod. Hindi po ito mangyari kung hindi dahil sa biyayan ng ating Panginoong Diyos. At kung wala po, kayo mga kaibigan, mga kapatid, na nagmamahal, sumusuporta sa ating gawain. Maraming salamat po doon sa mga kaibigan na nananalangin, nag-reach nag, re out po sa atin upang sa ganun malaman kung ano po ang ating kalagayan, ano ang ating mga uh, pangangilangan sa gawain. Maraming maraming salamat po sa inyo at nawa po ay patuloy kayong pakaingatan, gabayan, at samahan ng ating Panginoong Diyos. Mga kaibigan, mga kapatid, purin ang ating Panginoon at sa biyaya na ating Panginoon ay patuloy po kaming maglilingkod sa inyo sa pamagitan po nito hanggat tayo po ay pinagkakalooban ng ating Panginoong Diyos ng pagkakataon. Sumuli so, po, maraming maraming salamat and by God's grace, we hope that we can continue to improve this ministry all for the glory of God. At sa pagsisimula po natin, Nanyayang ko po kayo na tayo pong lahat ay yumuko para sa isang panalangin. Ama po namin Diyos, nakilat at makapangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat po sa pagkakataong ipinagkalo niyo po sa amin upang mapag-aralan ang inyong mga salita at nawapo ang pag-uusapan namin ngayon, pag-aaralan namin ay makatulong sa paglago ng aming pananampalataya, paglago ng aming relasyon sa inyo. O mahal na Diyos, po kami ng kapatawaran sa aming mga nagawang pagkakasala. Nawa po mahal na Diyos sa aming gagawing pag-aaral nito, ito, makatulong ito upang mas lalo po kaming mapalapit sa inyo, makilala namin kayo at makita po namin ang kagandahan ng inyong mga salita at ang kagandahan po, o ang, ang inyo pong kabutihan sa pamamagitan po ng mga pag-uusapan at pag-aaralan namin lalo na po as we introduce this study ito pong aklat ng mga awit. Maraming maraming salamat, Panginoong Diyos. Pangunahan niyo po kami sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Isa pong mapagpalang panunood, isang magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi, anong oras man na kayo ay nadaratnan ng ating pag-aaral pag na ito. Isa pong malaking kagalakan na patuloy po kaming makapaglingkod sa inyo at maraming salamat rin po na patuloy nyo kaming sinasamahan at nawapo ay patuloy kayong nabibless, nakikinabang sa mga praktikal na mga leksyon na amin pong ibinabahagi mula po sa salita ng ating Panginoong Diyos. Muli po sumusubaybay kayo sa pag-aaral na may tema o ang ating pong buong pag-aaralan ay walang iba kundi ang aklat ng mga awit. Ano? Yan po ang pag-uusapan natin sa buong quarter na ito. At para po sa pagkakataong ito, ang pag-uusapan natin is how to read the Psalms. Paano mababasa? Ano? Kasi bakit po? Ito ay kailangan nating maunawaan yung setting, maunawaan natin kung paanong ito ay sinulat, ano ang purpose nito. Kailangan nating malaman. Sino bang mga nagsulat nito? Isa lang bang nagsulat nito? O meron pa bang iba? At ano ang pinaka'ng sentro at ano yung mga pamamaraan ng pagsusulat ng mga nagsulat nito dahil sabi ko nga po ito ay uh, hindi ordinaryo na parang letter lamang ito ay mga awit doon pa lamang sa title ano awit ibig sabihin it's it, these are songs praises to our lord and savior no other than god himself Ang ating pong key text ay matatagpuan sa Luke 24:44 to 45 at ang sabi ganito Then he said to them These are the words which I spoke to you while I was still with you that all things must be fulfilled which were written in the law of Moses and the prophets and the psalms concerning me and he opened their understanding that they might comprehend the scriptures So dito po sa talatang ating binasa, mapapansin po natin ang ating Panginoon Yesu Kristo ay minention that there are things mentioned in the book of Psalms that points to Him. At palagay ko mga mga kapatid, mas lalo kayong ma excite dahil pag-uusapan pa natin yan sa mga susunod pa na mga pag -aaral. Mas lalo pa nating ididin. But for now, the goal ng ating pag-uusapan ngayon is simply to introduce to give an introduction para po nang sa ganon ay ma-enjoy natin at maunawaan natin lalo pa at pag sa susunod na babasahin natin ang aklat ng mga awit o ngayon na babasahin natin ang aklat ng mga awit ito yung makatulong at mas lalo nating ma-enjoy ma, ma, ma makita yung kagandahan ng mga sulat na ito by the way mga kabayan mga kapatid ano ito pong salitang sam sam ay in reality sa Hebrew ay galing po sa salitang tehilim. Nang na ibig sabihin ay praises. Okay? Praises pong ibig sabihin niyan. Ngayon, saan nila nakuha yung, yung word na psalms? Ito po ay galing sa Greek, uh, yung Septuagint, yung Greek translation ng Old Testament ng Hebrew Bible. At ang translation po nung tehelim na praises ay samoy. Okay? So kaya po dyan natin hinango yung English na Psalms. Okay, ano? Ang ganda, no? So but again, Psalms, awit, and then at the same time in in the Hebrew language, it's in reality praises. Papuri. Papuri walang iba kundi sa ating Panginoong Diyos. Kaya naman mga kaibigan ko, mga kapatid ko, as we continue further with our study of God's word, I hope and pray that you will be blessed with the three points na amin pong ibabahagi sa inyo. Nawa po itong three points ay maging madaling paraan para maunawaan, para maibahagi, para ma lalo po nating ma-enjoy ang ating pag-aaral sa oras na ito. At inanyayahan ko kayo to continue to study the Word of God. Balikan nyo po at nawa po itong mga aking ibabahagi sa inyo. Makita nyo rin. Okay? At kung meron naman kayong mas na mapupulot pa na iba, praise the Lord. Kasi bakit po God speaks to us. Okay? So these are our reflections. At nawa po'y makinabang kayo at makatulong sa inyo pong mga churches, ano, sa inyong mga kaibigan, mga kapatid as you share the book of Psalms. At pinapasalamatan ko rin po at pinupuri ko ang ating Panginoon dul sa mga lugar na nakakapagturo tayo ng leksyon dahil yung ating pong video ito ay ginagamit ano po rin ng ating Panginoon mapakasaya po namin na kami po ay nakakarating sa iba't ibang lugar sa pamagitan po nitong ating online ministry na ito so muli po mga kapatid 3 points 3 letter C's at ang first letter C that I want to share with you ay walang iba kundi po yung word na composers we need to look at those people who wrote this psalms Okay, sino ang mga sumulat nito? Sino ba? Ah, lahat ba ito ay sinulat ni David? Okay, bakit? Kasi bakit natin sinabi si David? Kasi ang sabi sa 2 Samuel 23 verse 1, ang sabi po ay ganito, These are the last words of David. The inspired utterance of David, son of Jesse, the utterance of the man exalted by the Most High, the man anointed by the God of Jacob, the hero of Israel's song. Okay? Kaya nga po si David is known as the sweet psalmist of Israel. The hero of Israel's song. So, he's one of the main person who wrote the book of Psalms. Okay? Yung mga awitin, yung mga papuri. Kaya po mababansin ninyo, pag binasa niyo ang banal na kasulatan, may mga panahon na siya'y sumulat nung panahon siya'y may problema, siya'y masaya. Si David po, pero hindi lahat ay si David. Okay? Meron pong different people uh, na nagsulat. Mga musician, mga libita na nagsulat ng ilang mga verses and chapters dito po sa aklat ng Psalms. Bigyan po natin ng ano, pansin niya no? si Asaph. Ang sinulat niya po ay Psalms 51 to 23. Psalms 73, 1 to 28, and Psalms 83. Yung Sons of Korah, ito, medyo marami-rami. Psalms 42, 1 to 11. Psalms 44, 1 to 26. Psalms 49, 1 to 20. Psalms 84, 1 to 12. Psalms 85, 1 to 13. Psalms 87, 1 to 7. And Psalms 88. Sino pa? Si Heman the Esrahaib. Psalms 88, 1 to 18. Etan and Esrahaib. Ano po? Psalms 89, 1 to 52. Si Solomon. Psalms 72, 1 to 20. And Psalms 127, 1 to 5. And even si Moses... Yung Psalms 91 to 17. So, mapapansin ninyo, mga kaibigan, mga kapatid, may mga iba't iba na mga sulat. And that's why, maganda po sa mga modern Bibles ngayon, yung mga Bibles na, na mabibili po ninyo, meron ang nakalagay pagminsan kung sino yung mga nagsulat, kung sino yung mga nag, naggawa nitong mga awitin na ito, o mga panalangin na ito, nakalagay na po doon. And this is very important, especially for us preachers, ano? Na malaman natin kanino ba nang galing yung mga salita baka kasi baka kasi mamaya we are saying these are the words of David but in reality it's not the words of David but these are the words of those people who wrote it ano po kaya mahalaga pong malaman natin ang mga bagay na ito at ang gusto ko po dito these composers are also uh, normal human beings just like us okay and they were able to compose praises They were able to write their prayers, their concerns at maraming pang iba pag-uusapan natin yan mamaya doon sa ating second letter si ano yung nilalaman pero ang point natin gusto natin i-emphasize these are ordinary human beings just like you and me. At ang practical lesson na aking napulo dito mga kabin, mga kapatid knowing that the writers were well David king But even before he was king, makikita po natin yung mga sulat niya no? na nilagay niya doon yung mga karanasan niya, yung mga papuri niya at mga panalangin niya. And then we have the temple musicians and Levites who also wrote a portion dito po sa aklat ng Psalms. Mga kaibigan, mga kapatid, if they are ordinary people, na sila'y nagpupuri sa ating Panginoong Diyos, naglalabas ng kanilang mga saloobin at mga panalangin, then we, as normal human beings, can also do the same. Maari tayong makasulat ng ating mga panalangin at hindi lamang yon. we can also express our gratitude and praises to our Lord and Savior, Jesus Christ. Especially nowadays, mga, kabibid, mga kapatid ko, it's so easy na tayo'y magamit ng ating Panginoon as we compose our prayers and our thanksgiving and gratitude to our God. Bakit po? Kung meron lamang, well, of course, hindi, hindi yung katulad ba ng iba na napaka-poetic, ano? <laughs> hindi naman siguro tayo lahat gifted sa ganyan. Ano? Pero ang point ko mga kapatid, mga kapatid, you can use your digital platforms to write your prayers, to write your gratitudes to God, to write your praises to God. And by doing so, Hopefully, by the grace of God, people will, what? People will know. People will be reached out. At ito pang maganda, di ba? Alam nyo, sa mga gumagamit ng mga social media, nanonood sa social media ngayon, o kahit sa mga nanonood sa television, kung meron kayo mga social media account, di ba pag ang nangyayari pa nag-post ka diyan, ng mga papuri, ng mga, alam nyo, yung mga words na maglagay ka diyan ng mga prayers, ang nangyayari mga kabin, ano? Ay, tawag dito, in after a year or two, sometimes, i-remind ka na you posted something like this. Well, sasabihin siguro ng iba, Pastor, itong mga composers ng Psalms, naglabas din ng mga hinaing. So, okay lang bang maglabas ng hinaing sa social media? Ayun lang, mga kibayan, mga kapatid. Ang problema kasi, pag naglabas kayo ng hinaing nyo sa social media, social media can be very toxic. Okay? Can be very toxic. Tandaan nyo, dito sa Banalakasulatan, they were, they were writing it, but they were expressing their their pain and their sadness to God. Okay? To God. Pero yun lang pag naglabas tayo sa social media kahit alam mo yun, yung sometimes it can be very toxic. especially kung ang ilalabas mo ay sama ng loob sa kapwa. Okay? Sama ng loob sa kapwa mo tao o kahit sa anong organization. It can be very toxic. But the point that I'm trying to say, mga kapatid, mga kaibigan, imagine Itong mga sinulat nila, itong mga papuri nila, mga praises nila to God, they wrote it, at until now, we are reading it. Thousand years ago. But until now, we are reading it and we are blessed by reading it. And so, in the same way, tayo po, mga ginigilin ng mga kibihin, mga kapatid, as we write something, well, hindi necessarily sa social media, pwede niyong isulat lang or gawin niyong kanta, you will be surprised that many people, after years, many years maybe, they will still be hearing and listening to those songs and prayers and and praises. And so, these are ordinary human beings who wrote the Bible. They started, uh, well, si David before he daging king, he's a shepherd. Si Moses, Di ba grabe rin yung experience at marami pang iba. If they are ordinary people, writing their praises, why not? Gawin din natin, mga mapatid. Dahil makakatulong ito sa atin. Lalo na kung meron kayong mga journal na you write your Thanksgiving, your praises to God. Naalala ko po nun. Meron akong journal. Linalagay ko yung lahat ng praises ko sa Panginoon. Linalagay ko doon, Lord, thank you so much for today. Wala po akong makain. At medyo yung budget ko po is very low. And then suddenly, someone came to my house, to rescue, alam mo yun, para magbigay. Nilagay ko yan mga kapatid, mga kaibigan, sinulat ko talaga, may journal ako. At sa mga panahong ako'y nadidiscourage, ang ginagawa ko, binabalikan ko yung journal ng aking lahat ng papurit pasasalamat sa ating Panginoong Diyos. Kasi nga, di ba, merong awitin, count your many blessings, name them one by one. And so I started naming them one by one, isinulat ko mga kaibigan, mga kapatid. Grabe. Wala pa ako sa kalahati, wala pa ako sa one-fourth, nahihiya na ako. Sabi ko, Panginoon, grabe, ang buti-buti mo, tapos ngayon, nako ganito. So, ang point, mga kaibigan, mga kabatid, as we look at the composers, yes, nalaman natin sino sila, yung mga nagsulat, but at the same time, we realize that these are ordinary people who wrote it, but they were used by the Lord, and until now, we are reading the book of Psalms, para nang sa ganon, para na sa ganon maunawa natin that as we go through pain and sufferings katulad ng naranasan nila sila dumaan sa mga pagsubok ng buhay at si isinulat nila we can learn from them we can praise the lord all the time because god will never fail us amen at ang gusto ko dito makabil mga kapatid ito Pakinggan nyo po. And though the Psalms are predominantly the Psalms' own words addressed to God, kasi nga po, praises ng mga nagsulat, the Psalms did not originate with mortals but with God who inspired their thoughts. And that's why the book of Psalms, although, yun nga po, these are their words, their praises to God, it's still inspired and so in reality, we can still, we can say that these are God's word. And by reading it, Now, as we understand the context, as we understand what these people went through, as we read these words, hopefully, by God's grace, God will speak to us. Amen? Okay? Kaya nga po, tingnan nyo isa. O, tingnan nyo ito, ha? sa Psalms 88, 2-3. Ang sabi po dito, ng mga composers, isa sa mga composers, Let my prayer come before you. Incline your ear to my cry, for my soul is full of troubles, and my life draws near to the grave. Huh? Sinusulat nila yung kanilang mga pinagdadaanan, yung kanilang mga iyak, and they are all addressing it to God. Okay? Well, ulitin ko po, kung gagawin nyo yan sa social media, uh, just be very careful, mga kaibigan, mga kapatid, that your post will not make it even more toxic for you. Okay? Bakit po kasi, ulitin ko po, may mga magko-comment kasi dyan na manggagatong lang, may mga comment dyan na mga asar lang, baka lalo kayong mainis, ano? So, you can start a journal. Maglagay lang kayo sa notes ninyo, o kaya sa journal, sulat ninyo, sa mga reminders ninyo, isulat nyo yung mga papuri nyo sa Panginoon, and even your cries to the Lord, your prayers to the Lord, ilagay ninyo, mga kabin, mga kapatid. Okay? And hopefully, by the grace of God, As we continue to praise the Lord, to share our burdens to Him, by God's grace, He will show how powerfully He is sa ating mga buhay. At alam nyo, ang ganda nito, pag sinusulat natin yung mga ganitong bagay, alam nyo yun, pag binalikan natin, mas surprise tayo na, grabe no, nung time na yun, babalikan mo yung karanasan mo, babalikan mo, grabe, nung time na yun, parang gi give up na ako, parang walang-wala na. Pero it, pero ito na dito pa rin ako. Papakabuti ng Panginoon. Pagbabalikan mo 'yung karanasan, grabe. Parang you're just very thankful and you're full of praises to God. Pero ang gusto nating i-point, again, 'yung Psalms its praises even in their pain. They were praising God. Even in their pain, they were calling to God. And so I pray Makibigyan mga pati, just like the composers who are ordinary human beings, we are all going through some problems, difficulties, some pain in life. I hope and pray, just like them, patuloy tayong titingin sa ating Panginoon Diyos. At mas malalo pa natin pag-uusapan yan later on. Okay? So now, let's go to the second letter C. Again, we look at the composers. Now, let's look at the content. Ano ba ang content ng Psalms? According to one Uh, author the psalms have been a prayer book and hymn book for both Jews and Christians through the ages so again it's a prayer book and hymn book ibig sabihin mga patid, what's the content songs and and prayers yan po ang nilalaman ng aklat ng mga awit okay tingnan nyo, sabi dito sa psalms 89 verse 1 i will sing of the lord's great love forever With my mouth, I will make your faithfulness known through all generation Ayan, no? I will sing of God's great love forever. Papaalam ko ang katapatan ng Diyos sa lahat ng saling-saling lahi. Okay? So, it has songs. At ano yung mga songs? Ano yung nilalaman ng mga songs nito, mga kaibigan, mga kapatid? Well, again, mga kapatid, this is just an introduction. Hindi natin fully maku lahat. Hindi natin magagawang pag-usapan totally, completely, at talagang himay-himay ng todo. But I summarize it, and here are the content ng songs. Ano yung mga style, ano yung mga genre, sabi natin genre, o yung, yung theme ng mga songs nila. Yung song po nila, merong mga thanksgiving. May mga pasasalamat sa ating Panginoong Diyos. O ba diba, pag tayo, eh, sobrang saya. Ano nangyari? Di ba nakakapagawa tayo ng kanta? Misan, ewan ko kung naranasan nyo to ako naranasan ko ito <laughs> yung sobrang saya mo tapos kumakanta ka ng kung ano-anong mga pasasalamat sa ating Panginoon na gumagawa ka ng sarili mong tono <laughs> o di ba nangyari yan di ba so ganito rin mga kapatid they were yung songs in the book of Psalms it has the team of thanksgiving. Nagpupuri sila, nagpapasalamat sila sa ating Panginoong Diyos. And I hope and pray, mga kabin, mga kapatid, as we begin this lesson, as we begin the year, I hope and pray that we are all very grateful to God. We have a lot of thanksgiving to God. Kasi tunay na napakabuti niya at hindi niya tayo pinapabayaan. Amen? Ano pa? Yung mga songs nila has the team of glorifying God because of His character. They glorify God because of who he is. Merong isang magandang awitin na nakaganyan eh. Ang sabi doon, not because of who I am, but because of who you are, not because of what you've done, but because of who you are. Okay? So ang point dito, they were glorifying God because of his character. That's why in the book of Psalms, as you read it, you will see na 'yung mga sumusulat nito, 'yung mga nagpupuri sa ating Panginoon. Sinasabi nila yung mga salitang your mercies, iyor uh, your love, your grace, your faithfulness. Talagang ulit-ulit nilang sinasabi, binabanggit itong mga salitang ito because they want to glorify God for his character. At ang ganda nito, isang practical lesson dito mga kibirin, mga kapatid. We glorify God not because of the material blessings that we are receiving, but because of His character. Anong ibig ko pong sabihin doon? Kapag meron tayong mga natatanggap, pag minsan pinapasalamatan natin ang Panginoon, sasabihin natin, Panginoon, salamat po sa cellphone na akin natanggap, salamat po sa aking laptop na natanggap, salamat po pumasa ako ng board exam, salamat po sa mga ganito, salamat po. Di ba, yan yung mga prayers natin. That, alam nyo, minsan, naalala ko, pag nag-sermon ako ng ganyan, na salamat po na may natanggap akong ganito, ganito, ganyan, bila may sasagot, sana all. <laughs> Pero ang point, mga batid, ang point, as you pray those words, do not forget na lahat ng blessings na naririsim natin, yung mga prayer request po natin that ans na nasagot, should lead us to knowing what kind of God He is. And so at the end of the day, we glorify Him not because of the blessings we have received, but because of the God who's willing to provide and support us to the best that He can. Amen? So, ibig sabihin, we glorify God. It should bleed us back to God's character. Hindi tayo may stuck dito sa, ay, nakatanggap ako ng ganitong item, praise the Lord. Kasi bakit ano nangyayari? Pag naging ganun ang concentration ng ating mga papuri sa ating Panginoon, pag hindi na tayo nakatanggap ng literal na mga pagpapala o material blessings, we will not praise the Lord anymore. But if we praise Him because of His character, we know that He's a God of love, God of mercy, God is good, God is a God of faithfulness. Ano po mangyayari? Ano man ang pagdaanan natin, we will still be praising Him and telling Him, Lord, I'm going through something right now. But I praise You because I know You are faithful. You are faithful. Lord, you have been faithful in the past. I know you will be faithful until the end. Eso, eh pag may nabatatanggap tayo mga pagpapala, mga kaibigan, mga kapatid, na mga material, sana huwag nako concentrate lang doon sa material. It should lead us to knowing who God is. That He's faithful, He's merciful, He's loving, He's good, He's gracious to all of us. And that's why the book of Psalms, yung mga awit nila, they glorify God for His character. Ano pa? They are crying to God. Ayan, mababasa nyo yan, marami. Yung binasa lang natin kanina, di ba? Yung, yung pag-iyak, umiiyak, Lord, hear my cry. Okay? So you can, you can express your pain to God. Hindi ito tulad ng mga ibang Diyos-Diyosan, yung mga nasa Greek mythology na na when you already express your burdens, your cries, your complaints, ang mangyayari ay hindi ka napapakinggan. No. God is a God who listens, who hears our cry. He even numbers and knows the tears that falls from our eyes. Baka po merong sumusabay-bay ngayon na you are emotionally drained, uh, mentally exhausted, physically, you are so tired at the moment, and you're crying. The Lord knows what you're going through reach out to god pray to him cry to him and allow his power na inyo pong maranasan allow his grace allow his mercy and love to cover you buksan natin ang ating puso sa ating panginoong Hesus Kristo ano pa Itong aklat ng Psalms, yung kanilang mga awit it points to Christ. That's why, ah, yan na, ah, yung sa key text natin, sabi ni Jesus, di ba? Yung mga nakasulat sa Psalms concerning me must be fulfilled. So there are passages that points to the love and forgiveness of Christ. Ano pa? Yung mga awitin nitong mga sumulat ng aklat ng Psalms, nakalagay din po yung kanilang mga past experiences of hardships. And that's why 'di ba sa banal na kasulatan sa Romans 15 chapter 4 anong nakalagay po doon whatever is written in the Bible in the scriptures in the past it is for us to be to to, to uh, it is written so that we can have hope Ibig sabihin mga kaibigan ko mga kapatid ko yung mga awitin nila sinasabit binabanggit nila yung kanilang mga karanasan ng paghihirap at ang ganda kasi pag binasa nyo yung paghihirap na yon, tapos when you look at the next praises, makikita po ninyo na nalagpasan nila sa biyaya ng ating Panginoon Diyos. And that's why, not only that it's their, the past experiences of hardships, but also past experiences of their joy. Maging yung kanilang mga kasiyahan. Kanila pong isinusulat sa awitin para nang sa ganon, mabasa, mapakinggan, at mabless ang mga tao sa kanilang kapaligiran. Amen. Ah, 'Di ba ganyan naman madalas kahit yung mga composers ngayon eh. 'Di ba? Yung kanilang mga kantang ginagawa, humuhugot sila sa kanilang karanasan. Ano po, humuhugot sila sa kanilang mga karanasan sa buhay. And so in the same way, ganun din tayo. Sa ating karanasan, sa ating Panginoong Diyos, ah, naalala ko nung ako'y -co compose ng mga awitin, ano po, nagko-compose tayo ng mga awitin. Nalala ko na kapag compose ako ng ilang mga awit na kinakanta namin sa mga evangelisms. 'Di ba? Madalas yung mga naisusulat doon may mga karanasan. May mga experiences. Ako personally, no nagko-compose ako mga kaibigan mga kapatid, it's really based on experience. Okay? Based on karanasan. And so, again, ito po yung nilalaman ng awit at ito pa, para mas mag maganda pa po nating mas maunawan at ma-enjoy ang pagbabasa ng salita ng ating Panginoong Diyos. Meron din pong tinatawag na mga Hebrew poetry style of writing sa klat ng Psalms. Okay? Ito, bibigyan ko po kayo ng ilan. Yung number one, yung parallelism. Ano yung parallelism? Bigyan ko na example. Psalms 103 verse 1. Ayan, tingnan nyo po sa screen natin ha. Mababasa ninyo. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Ang tawag po dyan, parallelism. Bakit po? Yung bless the Lord, tapos bless His holy name, okay? It is paralleled. So, ibig sabihin, yung bless, bless the Lord, His holy name. It's referring to the same. Okay? Because Lord and then His holy name, yung character niya. And then, O oh my soul and all that is within me. Ibig sabihin, yung O oh my soul dito, mga ginigilo ng mga kabihin, mga kapatid, is in reality referring to the person himself, all that is within me. Okay? So, ito po yung tinatawag na parallelism. Kaya mababasa nyo po yan, mapapansin nyo po yan sa Bible sa aklat ng Psalm specially may mga parallelisms involved na, kumbaga, first line and then second line, it's the same thought. Pareho ng gustong iparating. Okay? Kaya inaano lang, ini-emphasize sa pamagitan ng ganitong Hebrew poetry style. Ano pa? Merong tinatawag na imagery. Imagery. Okay? Gumagamit ng mga, ng mga figurative language para nang sa ganun ay maunawaan pa natin lalo o bigyang picture o describe anong klase yung gustong iparating. Ito, bigyan natin example, Psalm 17 verse 8. Keep me as the apple of your eye, hide me in the shadow of your wings. Ibig sabihin mga patid, yung refuge ni God ay binigyan ng picture na shadow of His wings. Okay? So yan po ay mga Hebrew poetry style. Ano pa? Merong tinatawag na merisem. Ano po yung merisem? Ito po ay yung may contrasting parts. Okay? Contrasting parts. Ito, bigyan ng example ha. Psalms 88 verse 1. O Lord, God of my salvation, I cry out day and night before you. Okay? So makikita po natin doon yung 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 totality by a pair of contrasting parts ano yung day and night Maga sa agabe ano may contrast okay so yan po may mga ganyan po sa aklat ng Psalms. ano pa at meron din silang tinatawag na world word, word place di ba sa atin sa mga sa Pilipino pag gumagawa tayo ng tula yung dulo ay gusto natin o kaya kahit hindi lang yung dulo yung yung, yung rhyme nagra-rhyme siya tum, yung tum, yung tunog niya ay pareho 'Di ba? At minsan doon pa nga natin sinusukat kung magaling na gumagawa ng tula eh kung talagang nagra-rhyme yung mga ano. At ganun din sa awitin, ano? Ito niyo po sa Psalms 96:4 to 5. For great is the Lord and greatly to be praised. He is to be feared above all gods. Verse 5. For all the gods of the people are worthless idols, but the Lord made the heavens. Okay, sa wikang Ingles, hindi na po natin masyadong mapansin. Pero dito po, yung word na Elohim o yung gods, g o d e came from the Hebrew words Elohim at yung idols ay Elelim. Okay, Elohim, Elelim. So ito mga kaibigan, mga kapatid, ay play of words para mag, ano yung sound. So ano ibig sabihin nun? Yung sa verse 5 for all the gods of the people, for all the Elohim of the people, of the nation, are worthless Elohim. Okay? So, meron pong tinatawag na word play. At ang gusto iparating sa atin dito, simple. Yung mga Diyos Diyosan ay mga idols. Okay? They appear to be Elohim, but they are merely idols. So, ito mga, kabirin, mga kapatid ay Mahalagang maintindihan natin at makita natin. And so when you start reading the Bible, you try to look for parallelism, imagery, merism, word, word place. Sometimes it's not easily identifiable sa English Bible. It can be identified in the Hebrew Bible. But nevertheless, sa yung, yung, especially yung parallelism, you will still see. Kasi bakit po, pag makikita nyo po sa isang line na inuulit lang yung thought, in reality, it's just one thought. It's just... Uh, a Hebrew poetry style of writing. At ito pa, madalas nababasa siguro ninyo to sa aklat ng Psalms, yung Sela. At uh, misan may nagtanong pa nga sa akin, sino si Sela, pastor? Sino si Sela? Ito ha, uh, para mas maintindihan natin, yung Sela denotes a brief interlude either for a call to pause and reflect on the message of a particular section of the psalm or a change of musical accompaniment ayan no so hindi po sino <laughs> ibig sabihin po niyan post muna mag-reflect or mag-change ng musical accompaniment okay so yan po yung ibig sabihin ng word na sela. ano pa dito po sa content again we have this what we call song and then of course it is also filled with prayers Okay, filled with prayers. Ito, magbabasa tayo ng mga ilang mga lines from the Book of Psalms. In Psalms 52 and Psalms 84 verse 3, we can see their prayers directly addressing God, "My God, O Lord, and my King." It's personal. Their prayer is personal. "My God, O Lord, my King." Okay, these are prayers. Psalms 51, "Lord, give ear." Listen. Listen to my prayers. Psalms 39 verse 12, the same thought, hear my prayers, O Lord. Psalms 25:18, look. Lord, tingnan niyo po yung aking pinagdadaanan, tingnan niyo po ako, tingnan niyo po yung mga And then Psalms 102 verse 2, answer me, Lord, sagutin niyo po yung aking mga prayers. Psalm 64, deliver me. And the whole book of Psalms is filled with this kind of prayers. Okay? Punong-puno ng mga ganitong mga pananalangin. And so what can we learn from this? Yung content niya po, it's a song and, in a, and a prayer. And I believe it's important for us as Christians to really spend time with God. Sing songs. Kaya pala, kaya kahit sa New Testament, mababasa niyo po yung mga payo ni Pablo na mag-awitan kayo ng mga papuri sa ating Panginoon. Hindi lang yun, yung panalangin, yun, di ba? Lagi sinasabi ni Pablo, pray without ceasing. Pray for each other. But in here, we are also encouraged, mga kaibigan ko, mga kapatid ko, to pray to God. May matanong ko po kayo, anong favorite ninyong awitin that reminds you of God's great love and God's great mercy in your life? Meron ba kayo na paborito na awitin? Ako, mga gusto kong mga kanta, mga Tagalog. Ano? Pag nakikinig ako sa mga Tagalog na mga awitin, iba yung impact sa akin. Ano? Although, yung, yung English songs are also good for me, pero I mas prefer ko. Mas, lahat naman nakakabless, pero mas prefer ko yung mga Tagalog na mga praises songs, mga religious songs. Kayo po, anong favorite ninyo? Na I hope it's helping you. I hope meron kayong mga scripture songs na alam, ano? Especially in the book of Psalms. Ah, 'Di ba yung as the deer panted for? As the deer panted for. Ah, 'Di ba? Nasa book of Psalms. So, I hope that we are yung buhay po natin is filled with praises and songs that uplifts us or that that guides us and that empowers us to be more closer to Jesus. Kesa naman ang pinapakinggan natin ay mga awitin lamang na walang kabuluhan. Maraming mga awitin ngayon, walang walang mensaheng mapupulot. O minsan naman ang mensaheng mapupulot ay ay wag kang maging tapat. Pwede kang magkamali, pwede kang mandaya, I hope that we are filled with songs that uplifts our souls, uplift our life, that uplift our spirituality. Lalo tayong napapalapit sa ating Panginoon. Amen? Ano pa? Yung prayer, mga kibigyan, mga kapatid. Kamusta ang prayer natin? Kamusta po sana po yung prayer natin? Hindi lamang yung sabi ng iba hanggang ceiling lang. Kasi bakit? Ano eh, tao dito walang masyadong panahon in spending time with God. I hope that we are praying well. We, we are spending time with him so again mga patid, first letter c composer second c uh, content and now let's go to the core ano yung core ano yung kalagitnaan ano yung point na gusto nating iparating dito balikan natin ano yung tehelim in the book of of uh, in the in the bible in the hebrew bible praises and this reflects The main purpose of the book, that is to praise the praise of God. The praise of God. Ang pinaka main core, main point, the center of it all is to praise the Lord. Amen? O, tingnan ninyo to. Psalm 16 verse 8. I keep my eyes always on the Lord, with Him at my right hand. I will not be shaken. Grabe mga ng ang ganda ng pangakong ito. Ang ganda ng mga papuring ito. Ang ganda ng mga linyahang ito. I keep my eyes always on the Lord. With Him at my right hand, I will not be shaken. Amen ba mga kapatid? Ang ganda ng pangakong ito. Lagi daw po tayong tumingin sa ating Panginoong Diyos. Lagi tumingin sa ating Panginoong Diyos at pagkasama natin siya, we will not be shaken. Normally in this life, we are shaken by a lot of things. We are shaken by natural disasters. Di ba? Pag may mga nangyayari sa paligid natin, we are shaken. Pag may mga pag-aaway na nangyayari, pag division na nangyayari, mga discussion na nangyayari na nagkakaroon ng mga siraan at marami pang iba, we are shaken. But the Psalmist says, with Him at my right, with Jesus, with God in at my right hand, I will not be shaken. At ang kailangan daw po is to keep always our eyes on the Lord. Nakasentro lagi sa ating Panginoong Diyos, the core of it all, to center our lives to Jesus Christ. May nabasa akong kwento. Meron daw po isang bagong binyagan na tang sabi. Okay, Pastor, ayoko nang magstay dito sa church. Sabi niya, bakit naman? Si sister ganito, naninira ng kapwa kapatid. Ang kinikwento sa akin, puro, puro kasiraan nung kapatid nating isa. Si brother ganito naman, lagi na lang nakikipag-away sa mga board meeting. Ayan, sabi, no? Lagi na lang nakikipag-away. Si ganito naman, kung ano nung sinasabi sa akin, naglilingkod na nga lang ako. Sisiraan pa ako, sasabihin pa na sip-sip daw ako. Ha? Ah, mga ganun, mga kapatid. Sabi daw nitong kapatid. Sabi ng pastor daw, mga kapatid, this is a story that I've read. Ano? Sabi ng kapat ng pastor, o sige, ganito gawin natin bago mo gawin yan. Okay, binigyan daw siya ng isang baso ng tubig. Punong-puno yung baso ng tubig. Sige, sabi niya, subukan mo ngang umikot ng tatlong beses na daladala mo yung basong yan at siguraduhin mong walang matatapon. At ang ginawa niya, dahan-dahan. Tingin siya, dapat walang matatapon. Walang matatapon. Oh, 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 oh. Teka, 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 teka. Mm, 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 mm. Ayan, ayan. Okay, isa. Op, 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 oh, op, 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 Okay. At naiikot niya ng tatlong beses. At pagkatapos sabi sa kanya ng pastor, O, oh, natapos mo na. Okay, before you go, I want to ask you a question. Sabi ng pastor. Sabi niya, habang umiikot ka, nakita mo ba yung mga sinasabi mo kanina ng mga kasiraan, ng mga pag-aaway na nangyari. Sabi niya, hindi po, Pastor, kasi nakakonsentrate po ako dun sa ano eh. Sabi niyo po, huwag po matatapon yung eh. binigay niyo naman po sa akin baso, punong-puno. Sabi niya, kaya iningatan ko po talaga para siguradong walang matapon. Sabi ng Pastor, in the same way, when we always focus doon sa mga negatibong mga bagay, we see all the faults and problems. But when we fix our eyes, when we keep our eyes always on the Lord, we see Christ. We focus in Him. At pag nakafocus tayo sa Kanya, yes, we will still be affected because we live in a sinful world. We will still see, mga experience pa rin natin, pero kung nakafocus tayo sa Kanya, we will not be shaken. I hope and pray, mga kapatid ko, makibian ko, if you are already contemplating at kayo dumarating sa ganitong punto na parang feeling niyo, ayaw nyo na, nanghihina na kayo dahil may nakikita kayong mga mga problem inside the church or not just inside the church, pero sa paligid ninyo and you want to doubt and, and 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 you are already doubting the presence of the Almighty of God. I hope that this will be an opportunity for us to be more closer to Jesus at tumingin lamang sa Kanya to help us to see that we are all in this together. We are all growing in Christ. At hindi lamang tayo sama-sama lumalago sa ating Panginoon sa Kristo. Tayo mga kaibigan, mga kapatid, we are, we are all sinners being changed from glory to glory. Ang point ko mga kapatid, the core is to, we are reminded to keep our eyes always on the Lord. Tingin tayo lagi sa ating Panginoon. Kahit mo sa akin, sa inyong lingkod, yes, I, I, commit mistakes, I have to admit. I'm not perfect. Sometimes yung ating temper, medyo shoot up. Ano, naiinis tayo, nawawala yung patience natin. Pero ang point, mga kapatid, mga kibigan, patuloy tayong tumingin sa ating Panginoon sa so Kristo. Pag may nakita tayong kamalian ng ating kapwa, ipanalangin natin. Sabihan natin. Magmahalan tayo at magtulungan tayo so we can all grow in Christ. Amen? Ano pa tingnan nyo? Sabi sa Psalms 46 verse 1. God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. All throughout the book of Psalms, mababasa nyo yung mga ganitong linyahan na pinapaalala sa atin that the core, the center, the main point, of the book of Psalms is to lead us back to Jesus Christ. The reason why they wrote this, why they are all why do they they, they compose all these praises, bakit nila isinulat, it is for us to remember and see that we need to center our lives to Jesus. The main book lahat nito, lahat ng chapters sa Book of Psalms. It is designed so we can be pointed back to the core, to the center. Walang iba kundi ang ating Panginoon so Kristo. Sabi po dito sa ating lesson, sa pagtatapos, The world of the Psalms is holy God-centered. It seeks to submit in prayer and praise all life experiences of, to God. God is the sovereign creator, the king and judge of all the earth. He provides all things for his children, therefore he is to be trusted at all times. Amen. Ito po ang sinasabing mensahe sa atin. That we can trust the Lord all the time. Makibigyan ko mga kapatid ko. As we start this lesson, as we start this year. I hope and pray na tayo ay nakasenter sa ating Panginoong Iso Kristo. Nakasenter sa ating Panginoong Diyos. We get to know Him. And we get to trust Him. Ano man pong pagsubok na pinagdadaanan ninyo ngayon, ano man ang problema ang mayroon kayo ngayon, magtiwala tayo sa ating Panginoong Diyos. Kung ito po ang inyong nais, kung ito po ang inyong kagustuhan that we will trust the Lord. We will center our lives to Jesus. Why don't you commit your life to God now? Mga kapatid, kung this is ang ito po ang inyong prayers. Kung ito po ang inyong panalangin that you want to submit it all and surrender it all to God. That you want to trust him, you want to center your life to him. Samahan niyo po ako sa panalangin. Position your heart. Right now. Nakaupo kayo, nakatayo kayo, nasan man kayo. Position your heart. Natanggapin at isentro ang ating Panginoon sa Kristo sa ating mga buhay. Let's bow our heads. Let's pray. Ama po namin Diyos, maraming salamat po. We are once again reminded that the book of Psalms is pointing us back to you. Lord, patawarin niyo kami kung hindi po namin naging sentro kayo sa aming buhay. Kung minsan po we are easily distracted by so many things of this life. Lord, tulungan niyo kami. We are committing ourselves to you now. Lord, help us na lagi pong puduin ang aming mga puso, mga isipan ng mga papuri sa inyo na mga awiting maglalapit sa amin sa inyo at mga panalangin mga panalangin para sa isa't isa, panalangin ng aming mga kasiyahan, kalungkutan, lahat po nawa ay amin pong sabihin sa inyo. Lord, pagpalain niyo pong aking mga kaibigan, mga kapatid. Then as we commit ourselves to you together, help us, Lord, na lagi lamang pong tumingin sa inyo ano man ang mangyari. At sa panahong kabi Panginoon ay naliligaw at nawawala sa tamang landas tulungan niyo kami man na Diyos. And as we begin this lesson as we begin this year Lord please help us be with us help us to give it all to you. Maraming salamat po sa pangalan ng aming Panginoong Amen. Maraming maraming salamat po mga kaibigan, mga kapatid sa inyong ginawang pagsama sa ating pag-aaral na ito. At nawa po yung na-bless kayo sa ating pong three points, composers, content, and core. At nawa po patuloy na maging sentro ng ating buhay, ang ating Panginoon sa Kristo. Patuloy ko po kayong inaniyan to share the video. At nawa po ay makinabang ang mga kaibigan ninyo at mga mahal po ninyo sa buhay. At ganoon din po, maraming salamat sa inyong patuloy na panalangin at pagsuporta by God's grace. We will continue serving you through this online platform. Purihin ng ating Panginoong Diyos. Magkita-kita po tayong muli sa mga susunod na pag